Sarado pa kami. Babalik na ako sa Amerika sa susunod na linggo. At nagpapaalam ka? Aren't you 3 years too late? I'm sorry. Sorry? Na ginago mo ko? Na pinagmukha mo kong tanga? Alex, hindi ko naman ginusto. How dare you! Naghintay ako, Ana. Pinaasa mo ko. Pinakamalagang araw yun sa buhay ko. Nating dalawa. Pero iniwan mo ko. Hindi mo kailanman malalaman kung gaano mo ako nasaktan. Natakot ako na baka masira ang buhay mo nang dahil sa akin. To leave it all behind, I wonder why. Umalis ka na. Why did you go? Sandali, saan ka mo pumunta? Ano gusto mo? Sabihin mo sa akin. May dahilan pa ba ako para hindi umalis? Dapat naiintindihan mo ako! Bakit? Dahil akong unang nagloko. Hindi ko pa ba napagbayaran yun? Kulang na lang gumabang ako ng palahod para patawarin mo ako. Ayoko na, Aaron. Ayoko na. Hindi mo pwedeng gamitin ang isang pagkakamali ko para pa ulit-ulit mo akong saktan. Giingan kag iya pagbali kay dili pa ko magulay kay wa pa ko ganay pagulay. Karon di ka bigbamin natin. Bago pa lang kayo nagpapaganda, ako sasabihin ko sa inyo, 22 years na akong nagpapaganda. Baka yung iba dyan na nagagalit, 1 taon ka pa lang nagpapaganda. Ako, 22 years na akong nagpapaganda. Kaya alam ko na yan.